sapatos sa ilami. Sapatos na lang eh. Sir Lito de los Santos, number 26, Lumos Pagal. Sir, bago lang yung O yan lang isa na kasulok na niya. Ito nga taling parang saya, Jai. Di ba? Sorpresang ito para sa inyo. Wala akong idea, maliban na sa... Ayan, so itong sorpresang ito, Mr. Lito, meron din po silang pinadalang message or letter po na babasahin ko na lang po para sa inyo. Alright, so basahin ko na lang po yung message nila. Kumay Tatay Lito. Happy 58th birthday, Tatay Lito. Lagi ko pong hiling sa Panginoon na habaan ang inyong buhay at ilayo sa anumang sakit. Gabayan ka po lagi ni God. Stay strong and healthy, Tay. Thank you po sa lahat ng paggabay mo sa amin ng mga anak mo. We are grateful na ikaw ang naging tatay namin. Lagi mong tatandaan na mahal ka namin. Kayo po ni Nanay. Salamat dahil nandyan po kayo para sa amin kahit malayo po ako sa inyo. Hindi niyo po pinapabayaan ang mga kapatid ko at lalong-lalo na ang dalawa niyong makukulit na po. Maraming salamat sa sakripisyo na sa inyong dalawa ni Nanay. Mahal na mahal ko kayo. Stay safe always and pray lagi kay God. Pasensya na rin po kung hindi ako natuloy magbakasyon dyan sa Pinas dahil sa pandemic. I hope na this year talaga matuloy na akong umuwi dyan at makasama kayo ulit. I hope na nagustuhan niyo po yung munting sorpresa ko para sa inyo. From your beloved daughter, Miss Marisol, also known as Kakang from Taiwan. Ayan, palakpakan naman po natin si Mr. Lito de los Santos. And sir, baka may message ka para sa inyong anak, para kay Mama Marisol de los Santos. Ang wish ko lang po, itong birthday ko, sana all. Ayan, sana all! May message ka pa ba tayo para kay Sendal, para sa anak nyo? Anong message nyo tayo? Salamat po sa inamahal ko na. Sana yun. Ayan, palakpakan naman po ulit natin Mr. Lito de los Santos. And may I request sa everyone na sabay-sabay na lang din po nating kantahan si Mr. Lito ng happy birthday po. Ayan, kantahan po natin si tatay, sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And tayo, meron po tayong cake na nakahanda. And before we blow the candle tayo, wish na lang po muna tayo.
Ayan, and once again, happy 58th birthday po kay Mr. Lito de Santos. And picture taking.